Sir, and ma'am, we're live na po. We can start na po. Good morning, everyone. Good morning, Yusek, to all our media partners. Welcome to Monday's Media Forum, May 16. To give us a few updates with regard to the current status of uh, the NCR Plus and GCQ heightened restrictions, we have with us the official spokesperson of the Department of Health, the Undersecretary Maria Rosario Singh-Perheri. Good morning, ma'am. Good morning, Nick, at magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome to our Monday's Media Forum. Bago po tayo magsimula, nais lang po naming sabihin na gusto lang po naming sabihin na nagpapasalamat po kami sa patuloy niyong pagtulong sa amin sa pagpapakalap ng tama at saka totoong impormasyon and accurate information. So ang pagpapatupad po ng bagong quarantine classification sa NCR Plus na GCQ with heightened restrictions ay hindi dapat maging hudyat na maari na tayong muling maging kampante sa ating pagsunod sa ating minimum public health standards. Sa katunayan po, dapat lang po natin lalong pag-igtingin at paghusayin ang ating pagsunod dito nang sa gayon ay tuluyan na natin pong maipababa ang mga kaso dito sa NCR and the other areas in the country. Atin pong tandaan na ang kaligtasan ay hindi lamang po para sa ating mga sarili, kung hindi para rin po sa ating komunidad at para sa buong bansa. Patuloy po na kumikilos ang DOH kaakibat ng iba't ibang ahensya ng gobyerno at mga local governments upang tiyakin ang patuloy na paghatid ng dekalidad na serbisyong pangkalusugan sa lahat. So bilang bahagi po ng ating COVID-19 response, patuloy po nating pinapalakas at pinagtitibay ang ating health systems capacity, kasama na rin po dito ang ating mga ospital. So sa kabuuan po ang ating healthcare utilization at ICU utilization ng NCR ay nasa safe zone na sa ngayon, ngunit nananatiling nasa mataas na risk ang ilang mga NCR plus areas. Kaya naman pinapaalalahanan po natin ang mga local government units natin to strictly monitor our COVID-19 response indicators. Huwag po tayo maging kampante. Amin din pong pinapaalala sa ating local governments ang pinaka-importante na PDITR response ay to shorten the detection to isolation to just 5.5 days dahil ayon nga po sa ating mga eksperto, this can reduce our cases by as much as 2/3. Nananawagan po tayo sa ating mga local chief executives na mahigpit at mahusay po nating ipatupad ang ating mga strategiya at para po maipatuloy po natin ang pagdidecongest ng ating facilities at lubos po natin mapabagal ang mga kaso dito sa ating lugar. Nick? Thank you, ma'am, for the updates po. Ma'am, I'll start with the first question po of Sheila Chrysostom of the Philippine Star. Her question, there's a circulating art card that AstraZeneca should not be given to those who are taking contraceptive pills and smoking because they are more prone to blood clotting. Totoo po ba ito? Sheila, naibigay na natin tong information, I think that was last week, kung saan nakapagpulong na ang ating mga eksperto, pati ang Food and Drug Administration, kasama ang Philippine Hematology Society, kung saan sinabi nila na wala talagang known predictors para dito sa blood clotting event na nangyayari when you are given an AstraZeneca vaccine. This is a very rare occurrence or adverse event na nangyayari sa ibang bansa. Pero dito sa ating bansa, wala pa hong napangyayarihan ng ganitong adverse event regarding this blood clotting. Ang sinasabi po ng ating mga eksperto, wala pong known predictors, ibig sabihin nangyayari ito by chance because this is an autoimmune mechanism. So hindi po ibig sabihin na umiinom kayo ng contraceptives or oral contraceptive pills o di kaya ay naninigarilyo kayo o di kaya ay umiinom kayo ng mga anticoagulants ay kayo po ay mas mataas na ang risk of getting this adverse event of blood clotting. Wala pong sinasabing gano'n ang ating ebidensya. Kaya nga po ang naging desisyon ng ating Food and Drug Administration at mga eksperto, pati na rin po ang WHO, ay irekomenda ang pagpapatuloy ng AstraZeneca for all ages eligible. So that would be 18 years old and above na pwede pong magkaroon ng ganitong bakuna. Ang atin lang pong kailangan gawin ay magkaroon ng kapasidad for early detection of this specific adverse event
and also early confirmation. So meron po mga required laboratory tests na kailangan gawin para makumpirma kung ito talaga ay yung tinatawag na blood clotting event, at kailangan po meron din pong kahandaan ng ating mga facilities to manage this. And according to our experts, this is very manageable actually. So ito naman po ay ating ibinagbibigay alam. We will be debunking this social media card or this Facebook post para po lang mapaliwanagan natin ang ating kababayan na wala po tayong dapat ipangamba regarding these AstraZeneca vaccines. For the next question, if you can enlighten us on the circumstances of the 3 co-plane passengers of the ROF from United Arab Emirates who were found positive for COVID-19 as announced by UDOPOL last Saturday. If they were put in quarantine after arrival and swab tested on the 5th and 6th day, how come it was not immediately known that they are positive? Have they been discharged already from quarantine although they are positive? Sheila, we need to understand these co-passengers kasama ng mga nagpositibo na ito were past infections, no? So nangyari po siya nung month ng April. So kapag ka po sila ay dumating dito sa ating bansa, sila po ay subjected to the usual protocol which is quarantining them for the 7 to 9 days kung saan tinetest sila on the 5th or the 6th day. They were already immediately identified as positive when they were tested on the 5th or the 6th day, and they continued their isolation in our isolation facilities dito sa national level. Kaya lang nung nag-announce po tayo po ay pumunta pa dun sa database natin sa ating COVID Kaya para hanapin po ang mga pangalan na ito na na-identify natin as their close contacts. Kaya yung information na naibigay sa inyo ay during or sa ating mga kababayan was just during that time. Pero hindi po porque noon lang namin nasabi sa inyo ay contact tracing and the other protocols were not done anymore. So sinisiguro po natin na lahat po ito kapag sila ay nag-turn positive will be isolated in our isolation facility at the National Capital Region. Thank you, ma'am. From Christian Yosoris of Pombo Radio, can we ask for figures regarding sa allocation of Pfizer vaccines sa NCR cities? Christian, we have a total of 69% of the 193,000 Pfizer vaccines allocated here in the National Capital Region. And among those LGUs with the highest allocation across the local governments would be Pasig, Marikina, Quezon City, Mandaluyong, and San Juan. Pag tinignan po natin ito, ang isa po sa pinaka-critical na criteria kung paano natin inallocate across the local governments would be their capacity to store these Pfizer vaccines, meaning they have the capacity to store it in an ultra-low freezer. Yung iba po nating mga local governments, meron ho silang mga ultra-low freezers. Yung iba, nag-contract po sila ng third-party logistics. That's why they're also capable. Ngayon, marami pong nagtatanong, bakit yung malalaki nating mga cities, hindi po sila nakatanggap, katulad po ng City of Manila, because they were given yung Sputnik V vaccines po, yung unang rollout ng Sputnik V, they were already given this type of vaccine. Kaya medyo mas mababa po yung na-receive nila because we would want to equally allocate itong mga iba't ibang klaseng bakuna sa iba't ibang bahagi po ng ating local government here in Metro Manila. Ma'am, from Christian and later asking related questions po with regard to the PGH incident, has the DOH assessed the damage of the fire incident that broke in PGH on Sunday? How would this affect the hospital's response to COVID-19? And ano po ang assistance na naibigay ng Health Department to the hospital? Actually, pag tinignan natin, Claudette and Christian and Lay, yung nasunog dun sa area ng Philippine General Hospital, ay isang palapag, hindi nga nabuo naman yung isang palapag. So of course, meron tayong mga affected na mga kababayan na naka-confine diyan. Kaya immediately kahapon kami ay nakipag-coordinate with the Philippine General Hospital so that we can extract the patients. They will be identifying patients who can be transferred to our DOH hospitals. At kahapon nakapag-transfer na kami ng 8 pasyente galing sa PGH. Nakapag-identify sila ng 12 pasyente that can be referred and transferred to another hospital. We have already accepted 8. Yung 4 po pinoproseso pa natin. Aside from that, we were able to provide
K95 and N95 mask, no, to the Philippine General Hospital para kanilang magamit, no, sa kanilang mga personnel, because they were required to wear N95 mask for 48 hours kahit wala po sila dun sa COVID areas because of the lingering, no, nakasuspend pa syempre yung mga smoke dyan galing sa pagkakasunog. Tayo po ay nagbigay na at nakipag-coordinate sa mga iba't ibang ahensya concerned katulad po ng DILG and local governments, and also to coordinated with the Bureau of Fire Protection para magkaroon po ng monitoring across our hospitals, because we know that fire incidents are highest during the summer season, no? So ngayon po ating pinagtitibay para ma-prevent na po natin yung mga further incidents like this in the future. Ma'am, from Red Mendoza, is it true po that the DOH and the DOST are exploring a clinical trial of Pfizer and Moderna shots as possible boosters? Iba po ba ito sa gagawing study ng vaccine mixing? This is in relation to Representative Herreri's proposal to allow clinical trials of booster shots to be done in the country for senior citizens. Paano ang gagawing scope nito, and how will this be different sa vaccine mixing study na ina-explore ngayon ng DOH and DOST? Yes, tama yan, Red. No? So I already mentioned that in my interview last Saturday. Nakapag-meeting na kami ng several meetings with the vaccine expert panel of DOST, the DOST officials, and DOH. Pinag-usapan na po yan, and the proponent of this trial already presented to us their protocol. At dito po ay pag-aaralan ito pong mix and match kung saan pwedeng magbakuna ng another brand aside from the initial brand that you were given, and kasama rin din po sa pag-aaral na ito itong pagbibigay ng additional shot which is a different brand from those who have completed 2 doses already. So ito ay fina-finalize namin ngayon. Naghahanap din po tayo ng funds for us to facilitate the process, and magbibigay po tayo ng information once it's going to start already. Ma'am, paano daw po natin ma-assure ang mga hypertensive nating kababayan na ang kanilang BP will be enough to take the vaccine kahit na hindi na sila kuhanan ng vitals? And doon po ba sa pagkuha ng second dose, pwede na po bang skip din ang pagkuha ng vital signs? Yes, no? So kailangan nating tignan ang mga experiences all over the world. And makikita po natin in most of the countries, especially those countries which have scaled up their vaccination, wala ho talagang kumukuha ng vital signs. And upon conferring with our experts, yun pong mga eksperto sa ganito like the Philippine Society of Hypertension, the Philippine Heart Association, sinasabi nila, no, na kapag ka ikaw ay may high blood or meron kang hypertension, hindi naman talaga direct contraindication yan, not unless you are in a hypertensive emergency. So pag sinabi po natin yung hypertensive emergency, ibig sabihin na andun ka na dun sa taas ng blood pressure mo, that you will also feel other things or other symptoms. Hindi lang basta mataas ang presyon mo. Maaring ikaw ay nahihilo na, maaring nakikitaan ka na ng doktor, meron ka ng posible, no, na mga epekto sa ibang organs mo. Kaya nga po sinasabi natin, for those with hypertension, as long as you know that you are maintaining with your medicines, no, iniinom nyo araw-araw, wala naman tayong ibang nararamdaman, maaari po tayong magpabakuna kasi ang contraindication lang talaga is 180/120. Ngayon, may mga specific po tayo na guidelines na pinalabas dyan nung nilabas natin ang issue 1. Sabi natin, yung mga tao na kailangan talagang i-BP because they have this comorbidities na aside from hypertension, may iba pa, tapos ang tingin ng doktor ay kailangan talagang i-assess, maaari pa rin namang gawin. Pero gumawa kayo ng special lane for this para hindi po naglahaba ang queue because of yung kakamonitor natin ng blood pressure. Alam niyo po ba na ang dami na natin mga kababayan na nagrereklamo because it takes them 2 to 4 hours before they get vaccinated. And ang isa po sa mga challenge na nakita natin would be this vital signs monitoring. So again, let me reiterate, magpapalabas na ho kami ulit ng reiteration sa local governments. Vital signs screening is not required for us to have people screened and vaccinated. Enough na po na alam po natin kung sila ay may high blood at sa tingin natin bilang healthcare workers ay kailangan silang i-monitor, gawan nyo sila ng special lane at doon nyo sila bakunahan para po hindi maantala ang mga pila natin sa bakunahan natin.
Thank you, ma'am. That's very clear po. From Greg Gregorio of TV5, may we get the rationale behind the inclusion of local chief executives to A1 priority sector for vaccination as approved daw po on March 15 and mentioned by Yusek Kapotahe over the weekend? Yes, this was discussed in the most recent IATF meeting and was manifested during the IATF meeting. At ito naman po ay tinignan natin yung konsiderasyon na ito pong ating local chief executives, the governors, the mayors from cities, and the municipal mayors are also frequently exposed to COVID because they are part of the response team. Sila po yung umiikot sa kanilang mga barangay para ma-check kung maayos po yung response natin dito po sa pandemyang ito. Kaya po napagdesisyonan ng IATF at nag-concur naman po ang ating NITAG para po sila ay bigyan. Maari po ay gusto nyong i-relate ito dun sa naging desisyon dati nung tayo ay nagkaroon ng hindi pagpayag na makasama muna sila sa ating priority sectors nung nagbabakuna tayo ng healthcare workers. That is very different because during that time nung tayo po ay nagbabakuna ng healthcare workers, kakaunti lang po talaga ang doses natin ng bakuna. At gustong-gusto po natin talaga na mabigyan muna lahat ng ating healthcare workers, kaya po hindi muna tayo nagsama ng ibang priority sectors. Pero ngayon po na ang bakuna naman natin ngayon ay medyo sufficient na, ay maaari na po tayo magbakuna ng ibang prioridad din naman po at frequently exposed na populasyon. Thank you, ma'am. Next question po. Ano po ang masasabi ng DOH sa mga kababayan nating nagbabakasakali ng mag-walk-in sa vaccination sites kahit na hindi pa rin sila kasama sa A1 to A3? Magandang indikasyon po ba ito ng vaccine confidence? Well, that can be part of our assumptions that vaccine confidence is increasing. Pero kailangan pa rin po nating maintindihan para sa ating mga kababayan na kapag hindi pa ho kayo parte ng ating priority sectors na binabakunahan ngayon, aantayin lang po natin. Magkakaroon din po tayo at malapit na po iyan, itong simultaneous vaccinations to expand to A4 and A5. Kailangan lang po tayo magantay, unahin muna natin yung mga vulnerables natin bago po tayo pumunta dun sa ating facilities for vaccination. Ang isa ho nating issue dyan kasi pag pumupunta kayo dyan tapos hindi naman ho kayo mababakunahan, ini-expose nyo pa ho yung sarili nyo sa maraming tao at baka kayo ay magkasakit pa. So it would be better to wait for your turn. Tayo po lahat ay magkakaroon ng bakuna. Nakikita naman po natin na marami na pong bakunang dumarating sa ating bansa at darating na po tayo dun sa punto that we can vaccinate the other sectors as well. Ma'am, from DCWB, Manny Vargas, yung bagong 10 na detected na India variant sa MV Athens Bridge, crew ba ito? Yung isa from India or from other countries? Is there a need to expand yung travel restrictions sa iba pang bansa na identified na may cases ng B.1.617.2 or matulad na ito sa other variants of concern na stricter border control ang ginagawa? Yes, Manny, actually itong 10 na merong Indian variant na detect natin recently, siyam dito ay galing sa MV Athens, yung cargo ship na dumaong dito sa ating bansa kung saan lahat na extract natin at na-isolate or na-admit sa ospital yung mga kababayan natin na may sakit. Ngayon, itong kaisa-isang nakasama dyan, isang returning overseas Filipino, siya ay seafarer, nanggaling siya sa Belgium, dumaan po siya sa United Arab Emirates and then went to the Philippines. So ito po ay kasama na dun sa mga bansang atin pong naisama sa restriction. Itong Oman at saka UAE were the latest countries included in the restriction. So hindi na po natin kailangan magdagdag pa ng iba pang bansa para i-restrict. Ito pong ating inaasahan ay yung safeguard natin that we have revised our protocols to 10 days and 7th day testing at 4 na araw sa local governments. At ito po ay dapat natin ipatupad ng maayos to prevent incoming variants pa ho dito sa ating bansa. Ma'am, from Caroline Bongkin po, kamusta po ang vaccine deployment sa mga probinsya na tumaas ang kaso like Palawan, South Cotabato, Misamis Oriental at Nueva Vizcaya? Mataas ang ating vaccination rates dito sa mga areas na to, Caroline. In Palawan, we have an 87.8% accomplishment dito sa first doses nila base dun sa initial doses na naibigay sa kanila. For South Cotabato, they have a 92.3% utilization. That would be for Region 12. For Region 10, Misamis Oriental, we have a 98.7% utilization. And for Region 2,
which includes Nueva Vizcaya, we have a 92.5% utilization of vaccines. Still from Caroline po, nag-genome sequencing na rin po ba sa mga lugar na ito? That was previously mentioned. Yes, Caroline, no? From the very start naman, nakakakuha na tayo ng mga pailan-ilan na samples galing sa mga lugar na ito. At yun na nga rin naman po ang ating advice lagi sa ating mga regional surveillance officers na dadamihan dapat ang mga samples na pinapadala, lalong-lalo na if we are seeing clustering of cases. That's one of the objectives of our whole genome sequencing is for us to determine the factors why specific areas have increasing cases. Kaya po ito po ay ginagawa natin. So ngayon, may nakuha pa rin tayo dito sa iba't ibang areas na to, although hindi po ganun kadami. But if you would try to notice, talagang yung biosurveillance natin is working because we were able to detect in Tugigaraw ngayon, no, in Region 2 for this most recent na ginawa natin na sequencing, nakakuha tayo ng 9 na individuals na merong UK variant, and this might explain why cases really are increasing in Tugigaraw. So ganito po yung ginagawa natin, na advice na natin ang Regions 4B, ang Region 2, ang Region 12, at iba pang rehiyon na may mga tumataas na mga kaso to submit samples for whole genome sequencing para makita po natin yung trend at saka kung bakit tumataas ang kaso sa kanilang lugar. Thank you, ma'am. Ma'am, the question po of Lay, I believe you've already answered this part po when you answered Manny Vargas' question. Pero may question po siya na, nakatitiyak po bang wala silang close contact sa community in relation to the 10 cases and sa status po ng crew sa MV Athens? Yun, Lay, yung 9 na MV Athens crew, they were immediately isolated, no? As soon as dumaong yung barko, actually itong barko na to, hindi natin talaga pinapayagan dumaong. Ilang araw na silang nasa gitna ng dagat at tumatawag sa atin. Ayaw natin payagan, kaya lang for humanitarian reasons, ay pinayagan na rin natin dahil nagsabi na sila na may 2 ng severe at nahirapang huminga doon sa cargo ship. So immediately when they docked here in the Philippines, ito sa Manila, kinuha na natin agad itong mga crew members na ito, nilagay, inadmit natin sa ospital ang 2 initially, and then yung iba na positive, yung 10 ay immediately in-isolate natin sa isang quarantine isolation facility dito sa Metro Manila. Yung natira dun sa barko, swinab po natin sila, no, para makita lang natin kung sila din po ay nahawa na o hindi, at patuloy po natin silang minomonitor. They were also quarantined, actually, the remaining 9 crew members here in Metro Manila kasi nagpalit na ho ng crew yung ship, iba na ho yung aalis, so lahat po ng taong nasa loob na crew members ay nilabas at diniretso na po natin lahat sila sa quarantine facility. Ito naman pong ating last na seafarer, May 13 lang po siya naka-recover, no? So doon lang natapos yung kanyang 14-day isolation. That is aside from the initial quarantine na ginawa niya bago siya na-test dito sa ating facility sa Metro Manila. So ibig sabihin, more than 20 days po siyang na-isolate and quarantine, and we can ensure na hindi na po nakakahawa ang ating kababayan kung sakaling bumalik po siya sa kanyang local government unit. Thank you, Sec. Ma'am, I'll be going through the questions that are being sent in the chat po. The question of Catherine Gonzalez. Ano po ang specific percentage on overall healthcare utilization and ICU utilization sa Metro Manila? So ang healthcare utilization natin ngayon sa National Capital Region is down to 48%. So when we say it's the overall healthcare utilization, this includes the ICU utilization, the isolation utilization, and the ward utilization. When we talk about ICU utilization, it's down to 61% compared when we were peaking, umabot tayo as much as, I think, 88%. No? So now we are at 61% here in the National Capital Region. As to the temporary treatment and monitoring facilities, meron po tayong 36% utilization rate. Ma'am, from Lay Alves, binavalidate po ba ang status or record ng mga pasaherong nakasabay ng seafarer galing Belgium na isa sa additional cases ng Indian variant? Yes, we have done that, Lay. No? So yan ang ginagawa natin, especially kapag nakaka-identify tayo ng ganito, kinukuha natin yung manifesto, kinukuha natin yung seating arrangements para ma-identify natin kung sino yung mga close contacts na to. So ngayon nakikipag-coordinate tayo with DOQ so that we may be able to determine these close contacts of this case number 12. No? We call the
this case number 12, siya yung isang seafarer na galing Belgium to UAE and now to the Philippines na nagpositibo dito sa variant na ito. Thank you, ma'am. From Christian Usores of Bomborazo, Vice President Leni Robredo offered her office swab cab or mobile testing hub as additional vaccination facility for LGUs in lieu of vaccines that are expected to expire soon. Will the DOH be open to support this? Ano po ang pinaka-critical na kailangan if ever mapayagan na initiative na to para maging effective din ang rollout? Oo naman, kung ano man yung mga rekomendasyon ay atin pong pinag-aaralan yan kung ito ay acceptable or hindi. By having this kind of mobile, yan ba yun, Nick? Mobile na mga vaccination sites, maaring mag-increase yung ating speed and scale ng pagbabakuna. Pero kailangan masiguro pa rin natin that these mobile vans would be compliant to specific standards that we need to set. Kasi ngayon, ang ating standards only applies to facilities. Wala pa tayo ng mobile vans talaga. Kailangan natin pag-aralan maigi kasi ang number one na konsiderasyon dito sa mobile vans na to would be the appropriate storage facility or equipment inside these vans para masiguro natin na yung ating bakuna will remain to be potent while inside these vans. Thank you, ma'am. From Lay Alvis po, a follow-up. Kaya po ba sinama ang local chief executives sa priority groups ay para rin makatulong sa pagpapataas ng vaccine confidence sa kanilang area? Yes, no? So ngayon nandito na tayo sa komunidad na nagbabakuna tayo, providing or allowing the local chief executives to be vaccinated can help boost the vaccine confidence, especially among their constituents. So sinama po sila. But the number one would be also that they are also vulnerable because they are frequently exposed. No? At kasama naman po yan sa mga criteria natin for prioritization. Ma'am, from Greg Gregorio po, kamusta po ang COVID-19 trends so far? Are we seeing more positive indications po? Yes, Greg. No? So pag tinignan natin ang buong bansa, nung nagpipeak tayo, we were reaching around 10,000 cases per day. Tapos bumababa unti-unti, 9,000, 8,000. Ngayon, ang ating daily average, no, yung 7-day moving average is 5,886. In Metro Manila naman, nakita natin yung pagbaba din ng mga kaso that we were once reaching around 4,000 to 5,000 cases per day. But right now, nakikita natin na mga nasa 1,700 to 1,900 cases tayo per day. So hopefully bababa tayo at makita natin na nandun tayo doon sa previous to MECQ na mga numbers natin, which was just in NCR at around 400 to 500 cases per day. Ma'am, from Red Mendoza, sabi po ng Puerto Princesa Mayor na kaya raw po tumaas ang cases nila doon is because sa pagluluwag ng travel protocols. Is the DOH willing to urge the government to tighten intrazonal travel, especially yung pag-require ng RT-PCR testing bago pumasok sa isang probinsya? Well, it's always been the LGUs. No? The local governments has that authority to implement stricter measures in their area. Kaya nga po tayo, nagbukas tayo. No? It's GCQ with heightened restrictions. But we are relying on our local governments to have intensified response within their areas. Granular lockdown should be done. They should be doing an intensified PDIPR. They should be able to shorten the duration from detecting to isolating para po mapababa natin ang kaso. When it comes to intrazonal movements, ito po ay napagkasunduan naman sa IATF na kapag ka ang isang area naman ay mababa ang classification, maaari tayong magpapasok. Now, when it comes to tourism, pag-uusapan po yan sa IATF. Pero sa ngayon po, ang atin pong tanging paalala na local governments po ay makakatulong ng national government na malaki kung ipapatupad po natin na maayos ang ating protocols at kung tayo po ay magkakaroon ng kasiguruhan na tayo po ay nakakapag-detect ng maayos at na-isolate po tayo na mas mabilis kaysa dati para maputol po natin ang transmission dito po sa ating mga lugar. I'm from Aiko Miguel. Octa Research expressed alarm over the 77% COVID-19 positivity rate in Puerto Princesa City, Palawan. It is significantly higher than Metro Manila's 12%. Anong cluster po madami sa Puerto Princesa and ano po ang reason ng surge in the area? Well, dito po sa Puerto Princesa, nakikita natin that they have positive growth rate. At yung kanilang average daily attack rate is at 14% already.
And ang kanilang klasifikasyon dahil po dito sa ganitong estado ay nasa high risk po when it comes to cases. So nung atin pong minomonitor na ang Puerto Princesa for these past weeks because of the increasing number of cases, pareho rin po ang ating mga factors kung bakit tumataas ang mga kaso. This is a multitude of factors actually. Marami pong pwede nating i-identify dyan. Katulad po ng ating pagpapatupad nga ng ating PDITR response. Aside from that, yung compliance po sa minimum public health standards. So dapat po tayo ay magtulong-tulong, especially these areas kung kami po ay reaching out to them, nakikipag-coordinate sa aming regional office kung ano po ang mga kailangang suporta ng ating local government so that we can prevent further increase in the number of cases. Thank you, ma'am. Ma'am, from Greg Gregorio po, Dr. Ron Jean Solante said health of those with Indian variant may worsen. What is the DOH reaction to this po? Oh well, we will see, no? Pinag-aaralan lahat yan. Wala pa naman pong ganong kadaming ebidensya ngayon na lumalabas about this Indian variant and its pathogenesis, no? Or yung progression ng sakit. Sa ngayon po, meron tayong 4 na naka-admit dito sa isang ospital sa Metro Manila. These are the individuals from MV Athens. 2 po, ang isa sa kanila ngayon ay naka-intubate, pero sabi po ng ospital, binigyan tayo ng update na nasa maayos na kalagayan at mukhang nag-i-improve. 3 po sa kanila are under oxygen support and they are also doing well. So titignan po natin, they are being retested today. Because it's their 21st day since they started with their symptoms. At titignan po natin itong course ng sakit nila kung talagang pag kinumpara dun sa mga other variants o yung mga ibang individual na may sakit ay talagang mas mahaba o mas nagwo-worsen. Pero sa ngayon, maayos po ang kalagayan ng 4 nating kababayan from the MV Athens. Thank you, ma'am. Ma'am, from Sophia Tomacruz, if you have this data available po, an update daw po on the DOH findings on the Sinovac vaccines in Cotabato. Yung sa Cotabato po, ma'am. Cotabato, yung sa brownout. Tama? Okay, yan yung sa brownout. Nag-imbestiga nga tayo dyan, and nakapaglabas na po tayo ng guidance dito po sa ating mga, dito sa ating region. That there should be constant monitoring. Hindi po pwedeng nagmo-monitor tayo ng Lunes hanggang Biyernes. Kailangan ng monitoring is Monday until Sunday. It's a 24/7 na kailangan gagawin po at hindi lang po isang beses isang araw ginagawa ang pagmamonitor ng temperatura ng bakuna. Ito po ay ginagawa kada 4 na oras. So the vaccine cluster, through our vaccine cluster ay nakapaglabas na po ng guidance at advisory sa ating mga vaccination sites para sundin po nila at maiwasan na po natin itong mga ganitong klaseng insidente. Ma'am, from Caroline po, may exact number po ba kung ilan ang bakuna na naibibigay sa Palawan, South Cotabato, Misamis Oriental at Nueva Vizcaya? Nahanap ko. Ibigay namin sa iyo, Caroline, no? It's in a table eh. Hindi ko na mahanap. Ito. So sa Palawan, we have, they were allocated 41,400 doses. They were already able to vaccinate 36,328. For South Cotabato, they were given 72,170 doses. They were already able to vaccinate 67,254. For Misamis Oriental, they were given 87,100 doses. They were already able to vaccinate 85,959. And for Nueva Vizcaya, 66,071 vaccinated individuals out of the 71,440 doses. Thank you, ma'am. Ma'am, from Caroline po, ilan daw po ba ang acceptable na average daily attack rate ng isang lugar? Dapat less than 1. That's the ideal. It's less than 1 per 100,000. So meron po tayong classification, risk level. Pag sinabi nating less than 1 per 100,000 ang average daily attack rate, nasa low risk ka. Kapag 1 to 7 per 100,000, nasa moderate risk ka. At kapag ka more than 7 per 100,000, you are at high risk.
Thank you, ma'am. Ma'am, from Aiko Miguel as well as from Kat Domingo, in relation po to the vaccine po sa Cotabato, ilan daw po ang vaccine wastage sa Cotabato if you have this data, ma'am? And will officials be held accountable for the mishandling of vaccines? And ano daw po ang sanctions if ever? Okay, wala ako nung exact number of doses. We will be posting on the Viber group. As to the sanctions, they were already advised and the local government has been coordinated with by our regional office. Thank you, ma'am. Ma'am, I believe those are all the questions our media partners has for today. Ma'am, your final reminders po before we end today's briefing. Yes, gusto lang ho namin magpasalamat uli, no, that I know that these times are critical, lalong-lalo na po para makapag-receive ang ating mga kababayan ng mga tama at saka verified information. At alam po namin, nakatulong po namin kayong lahat sa pagpapakalap ng ganitong impormasyon. So gusto lang po namin magpaalala uli sa ating mga kababayan na hindi po porke bumababa na ang ating mga kaso ay kailangan na ho natin maging complacent. Tuloy-tuloy pa rin ho tayo sa ating pagpapatupad o pag-comply ng minimum public health standards para tuloy-tuloy ho natin mapababa ang ating mga kaso dito po sa ating mga lugar. Kailangan din po nating isipin na kung kayo po ay eligible na para mabakunahan, magpalista na ho kayo sa inyong local governments at kayo po ay magpabakuna na dahil ito po ay isang proteksyon na kailangan natin para tayo po ay hindi magkasakit ng severe infections from this disease and we can reduce the number of those being hospitalized. Pangatlo po, gusto ko lang hong ipaalam sa lahat na sana po no, yung tulong-tulong tayo sa pagpapakalap po ng tamang impormasyon. Yung pong mga maling impormasyon na kumakalat, pag nagkaroon po ng naniniwala ang ating mga kababayan dito, ay lalo pong nagkakaroon ng issues at lalo pong hindi nagkakaroon ng pagsunod sa protocol. So sana po lahat tayo sama-sama na maipakalap ang tama po na impormasyon para po guided lahat tayo kung ano ang dapat nating gawin dito sa pandemyang ito. So again, let me just reiterate, kung tayo po ay mapoprotektahan natin ang ating sarili, mapoprotektahan din po natin ang ating mga kapamilya, and of course, we can protect our community and we can help the government in reducing further the number of cases in the country. So maraming salamat po sa inyong lahat and thank you very much. Salamat po, Yusek, and to all our media partners.